Yan mga idol, luto tayo ng tinulang manok native. Nagkatay po ako ng manok na native mga idol. Igisa muna natin mga idol sa mantika. Tayo ng sangkap para sa native na manok. Igisa muna tayo ng native manok. Ayan mga idol. Ilagay ang papaya mga idol, native na tinulang manok. Ayan po siya. Yan, kumukulo na mga idol. Kulang na lang yan ng kalbusili. Yan, meron na po siyang sangkap, asin at kaunting magic sarap. Native na native mga lods. Yung aming tanghalian na aking anak. Ayan mga idol, ilagay na natin yung sili. Ayan, yan po yung last na sangkap ng tinulang manok, siling talbos. At ready to use na po ito. Ready to eat na kami. Ayan, yummy mga idol. Tinulang native na manok. Ganito kami sa probinsya pag walang pambili ng sardinas, pwede na ang manok muna. Ayan, yes. Finished product. Yummy yummy.